to all our Canadians who have interesting stories to tell, sulit lang kayo dito sa amin at sabi mo at adobonation.tv. Ano, Jaja? May patikim pa ba tayo? Oo, coming up on Lasang Pinoy, mainit na sabaw, lahat mag-e-enjoy. We're ripping up a batch of batchoy. Kainan na sa Adobonation! Sa Pinoy cuisine, sari-sari ang masasarap nating sabaw. Hirap ka tuloy makapagpili, ano? But let us entice you with a comforting gingery broth of one soup whose name comes from the Hokkien word batchoy, meaning pieces of meat. Sabay-sabaw nating isigaw. Kaming Pinoy, we love batchoy. At bagong mag-alboroto ang ating kapamilyang Ilonggo, pasensya lang gid. The batchoy on the menu today is Batchoy Tagalog. Ito ay recipe ni Tita Boots, ang veteranong kusinera ng Philippine Grocery ng Daly City. To make a batch of batchoy, you will need bawang, sibuyas, luya, chili peppers, chopped pork butt, lamang loob, pork blood, patis, spinach, at tubig. Saute the garlic until golden brown. Add the onion and ginger. Isama ang pork butt at lamang loob. Add water, lagyan ng whole chili peppers. Panghuli ang pork's blood at patis. Once everything is cooked, ilublob na ang spinach. Siguradong ikaw ay pero hinay-hinay lang. Enjoy too much batchoy and you'll end up at a batchoy. At kumukulo pa ang batchoy, courtesy of the folks from Philippine Grocery. Kasama natin si Bernadette Ocampo, better known as si Tita Boots. Welcome to Adobonation. Tita Boots, nalilito ako. Lapas batchoy and Tagalog na batchoy. Ano ba talaga yung diferensya? Malaki ang diferensya kasi yung Tagalog batchoy, ano yan, yung sa laman loob, yung kidney, tsaka yung puso, heart, at tsaka yung liver, and tenderloin. Masarap yan. Ang lapas batchoy is made of noodles. Okay. Of course, shrimp, meron siya yung egg, no? Masarap tsaka itlog. Pero yung pinaka-base niya is the same, yung sabaw niya. Hindi. Yung broth, hindi rin. Hindi. Ano yung diferensya? Iba yung diferensya kasi may ipon yun sa lapas batchoy. Ito wala. Tsaka may luya. May luya rin. Sino ba ang original dyan? Sino ba nauna? Yung taga Pampanga na batchoy, Tagalog, or the Ilonggo version? Siyempre, gusto ko dahil Kapampangan ako eh. naman. So, batchoy Pampanga. Napaka-interesting yung handaan nyo dito dahil all traditional Filipino foods, but you can buy this in a grocery store na luto na, hindi siya restaurant. Yes. Yan ang kagandahan ng living here in California. If you're craving for Filipino food, marami kang mapupuntahan mga grocery stores na Pinoy. And Philippine Grocery is a grocery store and parang restaurant in one. Yeah. Ganyan. Ano ba yung mga ibang Tapos specialty ito nyo? yung beef caldereta. Beef caldereta. Masarap yan. Laing. Laing, favorite ni Mish yan. Ako. Oh. Galing na Bicolana. Tapos ito yung kare-kare. Kare-kare, of course. And dinuguan. Dinuguan? Yeah, dinuguan. Or dinuguan, as they say in America. Dinuguan. And finally? The tamales. Oh, Mexican food. Meron kayong Mexican food sa hindi. Ano ito? Pampangas tamales. Not Mexican. Iba yung sa yung sa Mexican. Oo, iba yung sa Mexican. Mas masarap yung sa atin. Oo nga naman. Diba? Patronize our own. Patronize our own. Diba? You know what, hindi yung Mexican. That's right. Hindi yung Mexican. Oy, tawagin natin ang ating taste testers. Kenny. Yung Pampanga guys, come here. Dito, bahay kubo, sitaw, patani, bawang at luya at sa paligid-ligay puno ng linga. Basta sa akin yung laing. Ayun, kompleto. Kompleto sa rekados para sa Philippine Grocery, tita. Masarap yan, Sige, try ko itong tamale, hindi ko pa natatry eh. Ako, unahin ko na yung batchoy. Kayo ba guys, kung ano ba yung favorite nyo dito sa lahat ng mga dishes dito? Ako, syempre, Bicolana ako. So, laing. Ako, Bulaqueña. Pero laing pa rin yung paborito ko. Sige. Laing pa rin. Close second Pero yung caldereta. batchoy kasi I've tried yung Ilonggo talaga. Ito try naman natin ang Tagalog version. Okay.
At ito Ang na sarap nito, grabe. Ang lambot. nalalasahan mo yung liver, Yung laman loob. laman loob. Definitely. Mukha nga siyang mas parang mas dense ba? Mas Kesa sa parang broth ng Mas malapot. lapas bachoy. Lapas bachoy. Okay, well, lahat ng pagkain na ito ibibigay namin sa aming executive producer. It's his birthday today. Eric Puela, great job so far. So, Thank you. Happy birthday. Eric, handa ka na, o, di ba? Kaya may grocery. ito na ang gift namin sa inyo. Sino pa Exactly. papasalamatan namin dyan? Naku, marami tayong mga fans, dumarami. Thank you sa My Wedding Expressions of Daisy for the flowers on the set. Super bongga, the Kilos for hair and Super makeup. bongga. Super Super bongga bongga talaga. Galvan Dental Care. Hi, Affinity Force International. Jojo, Reagan, Wilma, Edwin, Alvin, Sheila Williamson, Prince from Arizona, Colorado, Oregon, Washington State. Ang dami-dami na nating fans. Everybody. Nakakaloka. At yan, gugutumin natin sila lahat. So guys, thank you again for joining us sa susunod na linggo ulit. Sama-sama tayo sa nag-iisang bayan ng mga Pinoy sa telebisyon, ang Adobo Nation!